Kinasuhan ako mga kasinag ng DENR. Bugwis. Mga kasinag, ito na siya, oh. Ito na. Magkakameron po kami mga kasinag ng hearing. Hindi po nila tiyanggap yung ating counter affidavit. Bagkus kinasuhan ako mga kasinag. Pati yung mga anak ko, misis ko, naapektuhan na rin. Ito pang isang sasabihin ko sa inyo mga kasinag. Kung maalala nyo po yung aming kalabaw na si Magayon, ibininta na po namin mga kasinag. Kaya naawa ako mga kasinag doon sa misis ko, sa iniwan ko sa kanyang obligasyon. Kita nyo naman ang hirap ng dinaranas niya doon. Mga kasinag, good morning! Isang maulang umaga. Ayun mga kasinag, nag-uulan. Kalalabas ko lang sa trabaho. Carlo, ika nga muna Carlo. Uy, pambihira nang yan. Wala pa naman akong payong papunta doon sa motor ko. Shoutout muna. Shoutout pala kay Ronel. I love you. Mwah. Kay Tol, shoutout din Tol. Sa vlog ni Mrs. mga kasinag may nag-comment. Anong comment nun? Hindi daw ako namumroblema. Yung ang comment ay patay pala yung cellphone ko. Mamaya mga kasinag, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit hindi ako namumroblema. Puro problema ako ngayon. Hanap mo ako ng nagtutuli. Ano sabi mo sa'yo? Hanap mo ako ng nagtutuli. Mga kasinag, baka meron daw nagtutuloy dyan. Magpapatuloy ito. Mahaba pang uso nito kasi Patay tayo dyan. Uy, uulan. Grabe oh. Tara, ganun din yan. Ano, let's go? Let's go. Sarayaw. Let's go. Wala akong pampandong, mapunta dyan. Malakas ang ulan. Mababasa ako nito. Silong muna tayo mga kasinag. Paano daw ako makapunta dun? Wala akong payong, wala akong pampandong. Hi. Ang bihira na yan. Shoutout muna. Shout out. Mga Bisaya, direct Bisaya. Bisaya ka? Uy, Bisaya. Ang Bisaya pala to. Bisaya, mga Bisaya. Oh, shoutout sa mga Bisaya dyan. Mga Bisaya diraan. Papunta na ako, bye bye. Mapaulan na ako. Mga kasinag, nag-uulan. Nag-uulan-ulan. Yun. Yung puno ng mangga. May kaputi naman ako doon sa motor. Kaso lang, papunta doon, wala akong pampandong. Shoutout mo na bunso. Kaway mo na bunso. No, mauna na ako. Basa na ako. Uwi na. Basa. Salamat mga kasinag. Humulaw din ang ulan. Okay, andito na tayo. Ayan si Mutmut oh. Niwan ko na dyan. Lastik na yan. Ang lakas ng ulan kanina. Butit na humulaw na. Dito na tayo sa kwarto. Ay, yung aking kaputi pala. Ngayon kasamahan ko si Biboy. Sinag-update ko kayo maya ha. Magbihis muna ako. So ayan nga mga kasinag, kararating lang natin dito sa bahay. Sabi ko nga sa inyo kanina, paglabas ko doon sa company, may nag-comment na si Domingo Lopez. Shoutout pala kay Mr. Domingo Lopez. Sabi niya sa akin, si kasinag la problema. Ito yung comment niya mga kasinag. Ito po mga kasinag, sasabihin ko na sa inyo ang aking problema talaga. Kung maalala nyo po mga kasinag, nung pedalhan tayo ng subpina ng DENR, tapos nag-counter affidavit po ako mga kasinag,
Ito mga kasinag, yung aking counter affidavit. Ilalagay ko lang po dito sa taas. Yan po yung aking counter affidavit mga kasinag. Tapos nag-antay nga tayo mga kasinag para sa reply nila dun sa aking counter affidavit. Ngayon mga kasinag, nag-message na po yung secretary ng aming abogado na itinuloy po ang kaso. Kinasuhan ako mga kasinag ng DENR. Hindi po nila tanggap yung ating counter affidavit, bagkus kinasuhan ako mga kasinag. Kaya po itong hinaharap po ngayong problema. Shoutout pala kay Mr. Domingo Lopez. Sir, hindi ko lang talaga masabi nung manakaraan. Ngayon, sasabihin ko na ito po ang hinaharap ko ngayong problema mga kasinag, na tinuluyan po nila akong kasuhan. Ilalagay ko lang po dito mga kasinag sa taas yung kinaso sa akin ng DNR. Ayan po. Ngayon po mga kasinag, sabi po ng sekretary ng aking abogado, mag-antay daw po ako ng message nila na kung kailan kami maghi-hearing. Magkakameron po kami mga kasinag ng hearing. Kasi tinuluyan nga po nila kong kasuhan. Dun sa pinadalang resolution sa akin mga kasinag, siya sabi kasi dito mga kasinag na si John Samuel Nunez ay hindi daw po siya authorized na pagreportan ko ng ibon ng ganong endangered species. Hindi daw po autorisado si John Samuel Nunez. Yun po ang sabi dito mga kasinag. Tapos bakit hindi ko daw po isinurinder sa LGU yung agila. Ang ginawa ko daw po, iblinag ko muna bago ko daw po inireport. Intentional ko daw mga kasinag na i-vlog yung ibon. Totoo nga yun mga kasinag. Intention ko talaga mga kasinag na i-vlog yung ibon. Kasi nung time na yun mga kasinag, hinahanap ko nga po si Bagwis, di ba? May nakareport sa akin na nahuli daw si Bagwis na nakakulong. Kaya pinuntahan ko po iyang lugar na yan. Ang naabutan nga po natin dun mga kasinag, si Pagaspas. Yan ang in-rescue natin, hindi si Bagwis. Ilalagay ko dito mga kasinag yung video ng pag-rescue ko. Ayan po mga kasinag. Ito mga kasinag, ang bagong kaibigan ni Bagwis. May good news mga kasinag. May nakabalita sa akin na si Bagwis daw mga kasinag, may nakahuli sa kanya nung bagyo. Anong bagyo daw mga kasinag nahuli si Bagwis? Ngayon mga kasinag, pupuntahan natin ngayon. Ganda ng baybayon. Mga kasinag, andito na tayo ngayon sa area dun sa nabalitaan natin kung nasaan si Bagwis. Andito na kami. Ito na mga kasinag. Ayan. Nakita nyo? Ito na mga kasinag. Hindi pala mga kasinag si Bagwis. Iba palan. Ito. Nasa kulungan. Iba siya mga kasinag kasi maliit. Tapos ang kulay niya, brown. Sabi sa akin nila mga kasinag, na-rescue daw nila ito nung nagbagyo. Itong ibon na itong mga kasinag. Na-rescue nila nung bagyong yung nakalipas sa bagyo mga kasinag na dumaan. Nakita daw nila mga kasinag ito, na-rescue nila. Itong ibon na ito. Ang ganda niya Ayan mga kasinag ang ganda dito lang nila nilagay sa kulungan na ito. Kasi nga mga kasinag, kaya nila nahuli yan, gawa ng may diferensya daw yung paa. May diferensya daw yung isang paa mga kasinag. Dito na nila nilagay at dito lang nila binabahog-bahog. Dito lang nila papakain. Kagaya nga yan mga kasinag may manok pa Ayan, may mga buto ng manok. Ang ganda Nakakamiss mga kasinag si Bagwis. Lalo ko siyang namiss. Ang gandang ibon. Dito lang siya paikot-ikot sa kulungan na yan. Tapos may good news ngayon mga kasinag. Sabi kasi nung naka-rescue nito, yung nakahuli na wala naman daw sa akin si Bagwis, wala na sa puder ko. Ang sabi niya na ibibigyan lang sa akin to. Parang re-rescuehin ko na rin lang siya. At pag malakas na, tapos okay na siya, yung maturuan natin kagaya ni Bagwis, alpasan rin natin siya mga kasinag. Hahayaan rin natin siyang maging malaya. At nang sa ganun, makaalis na siya sa ganitong kulungan. Yun lang ang hangad ko sa ibon na ito mga kasinag.
Kaya ngayon mga kasinag, dadalhin na natin to. Nakausap po na rin naman mga kasinag yung nag-aalaga nito na ipapadala na sa atin. Kaya mga kasinag, dadalhin na natin siya. Subukan natin mga kasinag na alagaan siya dun sa atin. Tapos pag malakas na siya, alpasan natin. Mga kasinag, ito na siya, oh. Ito na. Ano siya? Pudpud na yung mga buntot, pakpak. Ito na siya. Dalhin natin siya sa bahay. Bagong kaibigan ni Bagwis. Napanood nyo naman yung nirescue ko yung ibon na yan. Kung makikita nyo dyan sa hawla na yun mga kasinag, napakaliit ng hawla. Nakakaawa talaga yung ibon. Saka, dyan palang mga kasinag sa vlog ko na yan, nabanggit ko na dyan na may diferensya yung paa. Kung makikita nyo naman, iba yung kanyang kulay. Ang liit pa niya dyan, iba yung kanyang kulay. Kumpara mga kasinag, nung kinuha na nila yung ibon, ayan oh. Baby, pagaspas, kain na. Baba na dyan. Sige na. Baba na dyan. Ha? Sige na, baba na. Sige na, baba na, baba na. Ito yung pagkain mo. Ito yung pagkain mo. Okay. Yan. Sige na. Kainin mo na yan. Ang ganda na nung ibon mga kasinag nung kinuha nila sa akin. Doon sa video ko mga kasinag, nabanggit ko rin po doon na may diferensya yung paa. Tapos na-rescue din lang nung tao yun. Nung dumaan ang bagyo, hindi ko na alam kung anong bagyo yun mga kasinag. Na-rescue daw nila yun kasi nga pilay, kaya nila nahuli. Kung hindi naman pilay yun mga kasinag yung ibon na yun, mahuli ba nila yun? Marirescue ba yun nung tao? Kaya nahuli nun mga kasinag yung ibon na yun na inalagaan nga nila, nilagay nila doon sa hawla na ngayon. Kaya nasabi nila sa akin na intention ko daw na i-vlog. Kasi vlogger ako mga kasinag eh. Intention ko talagang i-vlog kada puntahan ko, mga ginagawa ko. Kasi content creator po ako. Yan kasi ang trabaho ko mga kasinag, yung pagbablog. Kaya kada puntahan ko, may mag-report sa akin, iba-vlog ko talaga yung mga kasinag. Para patunay at katibayan ko na rin na hindi po ako naghahambog at hindi ako nagsisinungaling sa inyo. Doon pa lang sa video mga kasinag, makikita niyo pa lang doon na hindi ako naghahambog, na na-rescue ko yung ibon na yun. Na ipinagkaloob nga lang sa atin kasi hindi na rin nila kayang alagaan, nahirapan sila magpakain. Ang kinakain ng mga kasinag ng ibon na yun ay hindi biro. Puro karne ang kinakain niya. Hindi nga kumakain ng isda yun eh. Puro karne ang kinakain ng ibon na yun mga kasinag. Kung makikita nyo doon sa doon sa kulungan niya, yung patay na manok nang nandun eh, yung inabutan natin, nakita nyo yung mga balahibo nandun. Nung na-rescue ko po yun mga kasinag, hindi po ako nagdalawang isip mga kasinag na i-rescue ko na lang yung ibon, kunin ko na lang. Kaya hindi po ako nagdalawang isip mga kasinag na i-rescue ko yung ibon nung time na yun na sinabi sa akin nung naka-rescue na, dalahin ko na. Kaya iblinag ko yung mga kasinag, isa po yung patunay at katibayan ko na totoo yung sinasabi ko, hindi po ako naghahambog. Kung nang time na ito mga kasinag ay hindi ko iblinag or hindi ko binidyo yung ibon na yun, baka mas malaki ang kaso nila sa akin. Kaya nga pasalamat ako mga kasinag at nabidyo ko po itong ibon na ito na na-rescue ko. Kasi kung hindi ko ito mga kasinag na bidyuhan, baka mas matindi pang kaso na ilalaban nila sa akin. Kasi baka sabihin nila, intensyon kung kinuha kung 10 puno, kung 10 dyan, baka yun naman ang ikaso nila sa akin. Kusa po sa akin ibinigay nung naka-rescue. Intention ko po na i-vlog yun. Kasi trabaho ko nga po ang pagbablog. Isa po akong content creator, isa akong vlogger. Kaya iba-vlog ko talaga yung mga kasinag. Ito na ang mga kasinag, nung nakuha ko siya, dinala ko siya sa amin, hapon na, gabi na noon. Doon ko nga muna siya nilagay mga kasinag doon sa kulungan ng kalapati na ginawa ko. Hindi ko naman kasi akalain ng mga kasinag na marirescue natin yung ibon na yun. Buti na nga lang nun, may kulungan tayo, yung kulungan ng kalapati. Di ba, ang laki ng kulungan niya, parang isang bahay na. Kaya na-relax yung ibon doon. Hindi siya na-stress, hindi kagaya doon sa kulungan na hawla na nakita natin kung saan siya natin kinuha. Kung mapapansin nyo, yung mga pakpak niya, yung mga buntot niya, pudpud na, hindi na tumutubo ng ayos. Gawa ng, mga kasinag, tawag nito. Maliit yung kanyang hawla. Diba nung nadala ko na siya sa amin,
gumanda yung ibon mga kasinag, di ba? Nakikita nyo naman, gumanda yung ibon, nagpalit ng balahibo, napalaki ko, napataba ko. Kaya yun, blinag ko mga kasinag, intention ko talagang i-vlog yun. Hindi ko naman maiikaila mga kasinag na ibinablog ko yun. Kasi nga mga kasinag, kung hindi ko naman ibinablog yung ibon na yun, saan ako kukuha ng pambahog nun? Saan ako kukuha ng pagpakain nun? Di ba? Kung makakita nyo naman, puro karni ang kinakain nun. Pag wala akong makatay na manok, buwibil ako ng 45 days. Kung hindi ko i-blinag yun mga kasinag, wala akong isusuporta na pagpakain dun. Kung nung nireport ko yun mga kasinag, si Pagaspas, sinabi nila sa akin na, sige kuya, dyan mo muna po, alagaan mo muna, at magpapadala kami sa iyo ng pambili ng bahog, pambili ng pagkain yan. Kung nagsabi sila sa akin ng ganun, hindi ko naman ibablog yun. I-blinag ko yun mga kasinag, gawa ng wala nga akong isusuporta ng bahog dun. Anong ipapakain ko dun mga kasinag? Di ba? Yung mga manok kong alaga dun, nangaubos na eh. Kapakain doon sa agila na yun, kumikita ako mga kasinag, pero hindi kalakihan ang ibinabalik sa akin ng ibon na yun. Ang ipinasalamat ko lang po doon sa ibon na yun, dahil sa kanya mga kasinag, napagawa niyo po yung aming simbahan sa aming patron na si San Vicente Ferrer. Bahala na po kay Lord sa hinaharap kong problemang ito. Kayo lang po ang nakakaalam, Lord, kaya kayo na po ang bahala sa hinaharap kong problemang ito. Ipinapasalamat ko po yan sa lahat ng ating mga viewers, mga sponsor na nagtiwala para mapagawa yung aming simbahan. W sa mga viewers natin na nagpadala sa atin. Ito siguro mga kasinag, yung nakita nila na malaking kinikita ko sa pagbo-vlog. Hindi na alam na sponsor nyo nga po yan. Kaya ipinapasalamat ko po mga kasinag na nagawa yung aming simbahan at pinapasalamat din ng aming mga taga-sityo. Kung hindi nga dahil kay Pagaspas, hindi po magagawa yung aming simbahan na yun. Kung hindi man nagawa yung simbahan namin na yun, baka hanggang ngayon mga kasinag, butas-butas, turuluan pa rin yun. Kaya ito pong pinapasalamat ko na paganda natin yung aming simbahan. Kaya si Lord na ang bahala, naway gabayan tayo mga kasinag ng mahal na Panginoon sa kaso na inilaban sa akin. Sana malampasan natin ito mga kasinag. Pag minsan hindi ako nakaka-focus, gawa ng sa dami-dami mga kasinag ng problema, ako pa talaga, sa dami-dami ng problema dito sa atin sa Pilipinas, mas malalaki pang mga korupsyon ang nangyayari. Ako pa talaga ang tinuunan nilang pansin na yung ibon, kinuha naman nila sa akin, nagkameron pa sila ng accomplishment. Di ba? Sa ngayon mga kasinag, nalulungkot po ako na hindi ko maintindihan, hindi ko maipaliwanag. Pati yung mga anak ko, misis ko, naapektuhan na rin. Kaya naawa ako mga kasinag dun sa misis ko, sa iniwan ko sa kanyang obligasyon. Kita nyo naman ang hirap ng dinaranas niya dun. Naawa ako, gusto ko mang umuwi mga kasinag, pero hindi ako makauwi. Gawa ng wala naman akong inaasahang ibang income mga kasinag. Kaya napilitan ako mga kasinag na yung obligasyon ko dun, iwan ko muna kay misis. Kaya kung makikita nyo naman sa vlog mga kasinag, si misis ang nagsasakripisyo dun sa mga iniwan ko. Kaya shoutout pala sa pinakamamahal kong asawa. Pasensya ka na ha. Gawa ng wala naman po kayong pagkukunan ng pinansyal sa mga gastusin namin sa araw-araw, sa pambili ng bahog ng alaga namin mga baboy. Ayan po ang dahilan kaya hindi po ako makauwi-uwi ng Bicol. Kaya nakikipagsapalaran pa rin ako dito sa Cavite. Ito pang isang sasabihin ko sa inyo mga kasinag. Kung maalala nyo po yung aming kalabaw na si Magayon, ibininta na po namin mga kasinag. Shoutout po pala sa nag-sponsor sa amin noon, sa nagbigay ng kalabaw na yun. Humihingi po ako sa inyo ng paumanhin at pasensya kung hindi ko na kayo makontak. Kung mapapanood nyo man po ito, idol, humihingi po ako ng pasensya na naibinta ko na yung alaga naming kalabaw na ibinigay nyo. Gawa ng sa problema nga po namin na ito, hindi ko na po alam mga kasinag kung saan ako kukuha ng mga gastusin, kung papaanuhin na ba talaga, saka mahihirapan din naman si misis mag-asikaso nung, kaya hindi ko na po sa inyo na ipapakita yung kalabaw dahil ibininta na namin mga kasinag. Kasi wala naman kaming sariling lupain mga kasinag na pwedeng pagtalian ng kalabaw. Doon lang po kami umaasa sa palayan
na para makain yung alaga nating kalabaw. Doon lang namin itinatali yun kasi wala naman kami ng ibang mapagtalian nun. Kaya nag-decide kami mga kasinag na ibenta na lang si Magayon. Yung napagbintahan ng mga kasinag, siya naman ginamit namin mga kasinag sa pambili ng pagkain ng baboy. Kasi nga, ang kinakain ng baboy every week, isang sako ng isang sako. Tapos yung iba mga kasinag, nagamit nila misis dun. Kasi nga mga kasinag, yung sahod ko nga dito, may iba pa po kaming binabayaran na kompromiso namin. Kaya humihingi po ako ng pasensya sa nag-sponsor sa amin noon. Sa mga viewers namin na hinahanap si Magayon, pasensya na po kayo. Nabenta namin mga kasinag si Magayon ng 18.5. Kasi nga mga kasinag, si Magayon po ay bansutin. At yan lang ang malaki sa kanya. Hindi siya lumalaki, hindi siya tumataba. Kahit nung pinurga ko yung mga kasinag, nung tinuro pa namin ng vitamins, hindi talaga siya tumataba. Bansutin si Magayon mga kasinag. Tiyan lang po ang lumalaki sa kanya. Ibang katawan niya, manipis yung katawan niya, yung mga laman maninipis. Palibasat, nabili ko yung mga kasinag, namatay yung ina, hindi pa siya nasa hustong gulang, namatay yung ina noon. Parang ano pala yun, 8 months. 8 months pa lang kasi yung mga kasinag, namatay na yung ina nung kalabaw na yun. Siya namang nabili natin, na akala ko mga kasinag, magiging maganda kasi malaking lahi nga yung ina nun. Bansutin pala yung kalabaw na yun mga kasinag. Kaya nabili namin yun ng 15k na ibenta lang ng 18.5. Tumubo rin naman tayo mga kasinag ng 3.5. Sa nag-sponsor po no sa amin, pasensya na po kayo. Salamat ng sana maintindihan nyo po kasi hindi na po talaga namin alam mga kasinag kung saan kami kukuha na maggamitin namin, lalo na sa hinaharap namin na problemang ito. Kaya naibenta po namin yung kasi kinakapos nga kami mga kasinag sa pinansyal, lalo na sa mga gastusin ng aming mga estudyante sa pang-araw-araw nila doon, sa pagkain ng mga alaga natin baboy. Yun po ang dahilan. Saka yung vlog namin ngayon mga kasinag, wala po kami sasahurin kasi nga mga kasinag, hindi po umabot ng $100 yung aming sasahurin sa YouTube. Inabot lang na sa 89. Inabot lang mga kasinag ng 89. Kaya ngayong February, wala po kami sasahurin sa YouTube. Hindi po kami sasahod ngayon kasi hindi kami naka minimum ng $100. Kasi kung nakakuha man lang sana kayo mga kasinag kahit $100, malaking tulong na sana yon para sa gastusin ng aming mag-ina. Kaya ito mga kasinag ang dahilan na kung bakit hindi po ako makauwi ng Bicol, hindi pa ako makapag-stop sa trabaho ko. Dahil po sa problema namin na ito. Pasensya na po kayo mga kasinag kung hindi po ako makapag-focus sa pag-vlog. Pati si Mrs. hindi na rin makapag-focus gawa ng ito nga po nagpapahirap sa aming isip kung paano malutas lahat ng problema namin. Kung paano na rin malutas ang kaso na ito sa akin. Bahala na mga kasinag. Alam naman po ni Lord yan kung nagkamali ba ako. Alam kong si Lord lang ang nakakaalam mga kasinag. Kaya nagkakaganito kayo mga kasinag dahil sa problema talaga yan. Kung mapapansin nyo mga kasinag sa mga vlog ko, masaya ako. Parang nagiging maloko ako sa vlog ko. Gawa ng pag ako nasa company kasi mga kasinag, hindi ko po iniisip yung problema, yung kaso ko na ito. Gawa ng hindi ako nakapag-focus sa trabaho, baka madisgrasya ako kasi lalo na machine operator ako mga kasinag. Machine yung hinahawakan ko, kaya hindi ko siya iniisip ng masyado. Pag nasa company ako, mahirap na, baka maputulan tayo ng daliri doon o madisgrasya tayo. Kaya pinagdarasal ko sa mahal na Panginoon na sana ay malampasan po namin ang problemang ito na kinahaharap kong ito. Kaya pasensya na po talaga yung mga kasinag ha. Saka pala mga kasinag, sa mga basher namin dyan na ayaw kaming umangat, ito na mga kasinag, nakita nyo na, lahat siguro ng aming ipinundar gusto nila mawala. Ito na mga kasinag, utay-utay na po, naibenta ko ng isa kong baboy, naibenta na namin yung kalabaw, may isa pa akong inahing baboy, may isa pa akong barako. Antayin nyo yung mga sinag sa mga basher namin na ayaw kaming umangat. Hayaan nyo. Kung itong gusto nyo na bumalik kami sa walang wala, hindi naman ako natatakot.
na bumalik doon kasi sanay ako magsaka. Sanay ako mga kasinag kahit anong trabaho, kahit saan ako mapalagay, magpa sa syudad, magpa sa probinsya, sanay ako mga kasinag. Kaya hindi po ako natatakot na mawala lahat ng ipinundar ko o na ipinundar namin. Ipagpapasalamat ko lang sa mahal na Panginoon kung yan po ang talaga nakatadhana at nakaplano para sa amin. Wala po akong magagawa. Kung gusto ng mahal na Panginoon na bumalik kami sa walang wala, okay lang yan mga kasinag. Tatanggapin ko po yan kasi marangal naman ang aking ginagawa. Wala akong inapakan tao, wala akong inargabyado. Kaya ipagpapasalamat ko po yan. At saka malakas pa ako mga kasinag. Kaya ko pang buhayin ang aking pamilya sa marangal na pamamaraan. Kaya sa lahat po naming mga basher na humahangad na bumalik ako sa dati, ito na mga kasinag. Magiging masaya na po kayo. Lalo na sa hinaharap kong problemang ito, alam kong matutuwa kayo. Alam kong magiging masaya kayo na ganito ang nangyari sa akin, na ganito ang hinaharap kong problema. Kaya salamat pa rin sa inyo, sa aming mga basher na patuloy na sumusuporta at nanonood ang mga video. Kahit masama ang loob nyo sa amin, kahit ibang hangad nyo para sa amin, magpapasalamat pa rin po ako sa inyo. Sana'y gabayan po kayo ng mahal na Panginoon sa araw-araw niyong tinatahak, sa araw-araw na pagsubok sa inyong buhay. Sana'y malampasan niyo po. Salamat. Antayin ko po mga kasinag ang message sa akin ng ating abogado kung kailan po kami maghihiring. Update ko lang kayo mga kasinag pag nabigyan na po ako ng schedule kung kailan kami maghaharap-harap. Sa ngayon mga kasinag, ito muna pong ibabalita ko sa inyo. Sa masusunod na araw, mga linggo o buwan, update ko lang po ulit kayo mga kasinag kung may schedule ng aming hearing at ipaalam ko po sa inyo agad. Sa lahat po natin mga viewers, mga subscribers, pasensya na po kayo mga kasinag kung may nagagawa kong mali sa aking vlog na hindi nyo nagugustuhan. Yun naman mga kasinag ay for content lang po talaga. Kasi para sa content lang po ito mga kasinag. Para kahit paano kumita naman yung aming vlog na makatulong sa amin sa kagastusan sa pang-araw-araw. Kaya sa lahat po ng aming mga viewers na masama ang loob sa akin hanggang ngayon, humihingi po ako ng pasensya at paumanhin sa inyo. Maraming salamat po talaga. Hanggang dito lang. Bye-bye.